Alright, maray na po mga ka-ornamental. Welcome pala sa aking YouTube channel, Bicol Ornamental Fish Keepers. At ako nga pala si Brian Bongalon. Pasensya na pala sa mga subscribers ko kasi medyo natagalan ba ako nakapagawa naman ng bagong video. Ngayong video pala mga ka-ornamental, itong gagawin nating video is para sa kung paano natin mai-eliminate yung green water sa aquarium ko kasi naka outdoor setup ako. So pag ganitong setup, automatic magi-green water po talaga yung tubig natin. Yung iba mas gusto nila yung green water kasi naibibigay daw na tulong sa flower horn, lalong-lalo na sa pearl. Na-enhance daw sabi nila yung pearl ng flower horn. Pero para sa akin mga ka-ornamental, para sa akin lang, ayaw ko ng green water kasi yung ganda ng isda di ko na makita. Sayang yung pagtambay ko dito sa isdaan ko kung yung mismong ganda ng isda ko di ko makikita. Kaya ngayon ang gagawin ko mga ka-ornamental is i-eliminate natin yung green water. So ngayon, total gumagawa naman din lang ako nung some filter. Ginawan ko na tong 75 gallons kong aquarium ng isang filter. Mamaya papakita ko sa inyo mga ka-ornamental yung diskarte nung isang filter ko na ginawa. And nga pala mga ka-ornamental, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, hit the notification bell para palagi po kayong updated sa mga video na i-upload natin. And paki-like and share naman mga ka-ornamental para mas marami pa po tayo maging viewers or mas madami pa pong makapagpanood ng video na i-upload natin. So ngayon mga ka-ornamental, umpisan na natin kung paano nga natin may eliminate. So ito mga ka-ornamental, ang gamit ko dati dito is yung Sobo 1880 na sa tingin ko kulang yung lakas para ma-cycle yung tubig mapunta sa filter tapos bumalik sa aquarium. Sa tingin ko medyo kulang yung power nung Sobo 1880. Kaya ngayon ang gagamitin natin mga ka-ornamental is yung Aquaspeed na A3000. Itong Aquaspeed na A3000 nga pala mga ka-ornamental, papakita ko sa inyo. Ito nga pala mga ka-ornamental yung Aquaspeed na A3000. Ito ngayon yung gagamitin ko para dito kasi sa tingin ko siya yung saktong motor para dito sa 75 gallons na aquarium. Ito nga palang pump, sponsor to ni Paddy Julius Calyos. Tapos naman ito, kakagawa ko lang itong mga ornamental. Sinesetup ko nga pangalan ngayon. Ito naman palang itong elbow, kaya itong mga tubo, kasama yung elbow, yung ball valve. Ito, nakaset talaga to dito sa tinatawag nilang pukpu. Ginagamit naman itong mga ornamental na pukpu para sa naka-under sump. Ang kinaganda nitong pukpu mga ornamental is di mo na kailangan butasan yung aquarium tank mo, yung main tank mo para mag-cycle yung tubig from main tank to filter sa ilalim tapos pabalik sa aquarium sa main tank. Kaso ang nakita kong disadvantage ng pukpu, once na mag-brown out yung motor, syempre di na magbabato ng tubig pataas. Ito tuloy-tuloy itong bababa ng tubig, sisip-sip ng tubig pababa. So ang mangyayari, mauubusan yung tank mo ng tubig, mag-overflow naman yung yung filtration mo. So para sa akin, kung ganito yung gamit mo sa
setup sa aquarium mo, dapat mababantayan mo itong mga ornamental. Kasi pwedeng madisgrasya yung mga isda na nasa main tank mo. So ngayon, mga ornamental, try na natin na paganahin yung submersible pump A3000. Tapos tingnan natin kung sa loob ng ilang oras kung maging clear or may improvement ba sa tubig, hindi na ganito kalabo. Kasi madilim na para sa akin mga ornamental yung tubig. Tsaka ito nilagyan ko ng washable na filter media, tapos yung disposable. Tapos binalik ko dito yung dati kong gamit na disposable na filter media kasi meron na tong naka-establish na bacteria, ng mga beneficial bacteria para sa isda natin at saka sa tubig. Tapos ito, kukunti pa lang yung nabili kong lava rings kasi short budget na, tsaka ceramic rings. Dito sa pang-apat na chamber, pag-isipan ko na lang kung ano ilalagay ko mga ornamental. So ngayon, ito na lang muna yung asikasuhin natin kung na mapagana. Shoutout nga pala kay Padi Tuyabot para sa dito sa pokpo na binigay niya sa akin. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no. So yun mga ornamental, so far so good naman yung isang filter na ginawa natin. So mag-update na lang ako mga ornamental next video kung naging successful ba talagang ma-eliminate natin yung green water dito sa aquarium tank natin, na kahit outdoor setup po tayo mga ornamental. So ito na lang muna siguro yung video natin mga ornamental. Update na lang po sa mga susunod na video. Maraming salamat sa panunood at sa palaging suporta. Paki-like and share naman mga ornamental, at shoutout nga pala sa cameraman ko, si Bren Roger Mongalon sa kakambal ko. So yun, hanggang dito na lang mga ornamental. Maraming salamat.